kinakabahan ako. Parang gusto ko na umatras. Mabait si Mama, promise. Medyo prangka nga lang. Pero di naman nangangagat yun. Paano kung di niya ako magustuhan? Magugustuhan ka nun. Ikaw pa ba? Huwag kang mag-overthink. Oh, Lester anak. Andito ka na pala. Mano po, Ma? Kawaan ka. Oh, sino tong kasama mo? Ma, si Joy po. Mano po, tita. Nice to meet you po. Girlfriend ko po siya. Girlfriend? Ay, santisima. Bakit naman ganyan na reaksyon niyo, Ma? Wala naman. Nagulat lang ako. Malayong malayo kasi siya sa babaeng pinakilala mo noon. Yung parang hindi mo naman tipong mga ganito. Ano pong ibig yung sabihin? Ang kutis parang champurado. Hindi ba yung dati mong nobya porselana ang balat? Hindi ho ako namimili ng tao base sa kulay. Mabait si Joy. Iha, wala ba kayong kahit katiting na lahing Espanyol? Ay, wala po, tita. Purong Pilipino po kami. Kaya naman pala. Tingnan mo, kapag pinagtabi kayo ni Lester, para kayong kapitgatas. Mahilig ka bang magdagat kaya ganyang kakaitim? Ma! Aba, nagtatanong lang naman ako kumuha ka nga muna ng merienda sa kusina. Gina. Sige po. Pero Ma, kalma lang naman sa mga tanong nyo. Sige na, ako nang bahala dito. Kumuha ka na ng merienda. Oh, ano nga iha? Nagdadagat ka ba? Ay, hindi po ako mahilig magdagat, tita. Hindi rin po ako madalas lumabas ng bahay. Ganito lang po talaga kulay ko. Nako, wag mong masamain ha. Pero kung ako ang papipiliin kung sino ang magiging asawa ng anak ko, sana yung mas malapit sa kutis ng pamilya namin. Yung kutis mayaman ba? Medyo nakakahiya kasi pag kulay putik ang balat. Parang mas nakakahiya po na mantrato ng masama dahil sa kulay ng balat. Ay, alam mo, pinag-aartista ko dati yan si Lester. Pasok na pasok sana ang itsura niya. Napansin mo naman, di ba? Opo. Hindi ko lang alam kung bakit ayaw niya. Sayang ang kutis. Sayang ang mukha. Ako kung ayaw niya po, edi ako na lang po mag-aartista. Nagpapatawa ka ba? Dito sa Pilipinas, hindi masyadong kinakagat ang morena. Madalas mistisa ang bida, iha. Ganun ho ba? Pero tita, hindi naman po kulay ang basihan ng talento. Hindi rin naman po kulay ang sukatan ng halaga ng tao. Kung gusto mong gumanda, maligo ka ng gatas. Magpalit ka ng sabon. Dapat yung papaya na ang gamitin mo mula ngayon. Ay, no need na po. Okay na po ako sa kung ano ako. Hindi ko po kailangang pumuti para maging sapat. Oh, ano na pong pinag-uusapan nyo? Wala naman. Nagbibigay lang ako ng friendly advice. Kilala ko kayo, Ma. Sus, di rin naman kayo magtatagal. May sinabi po kayo? Wala. Naakyat lang muna ako sa kwarto, ha? Mahal, okay ka lang? Oo naman. Okay lang ako. Dear Love, ako si Joy. Boyfriend ko si Lester. Purong Pinoy ang balat ko. Morena. Pero hindi ibig sabihin nun, hindi ako maganda. Si Lester, sobrang puti niya. Halos parang may sariling ring light na sumusunod sa kanya. Pag nakita mo kami sa malayo, siya ang una mong mapapansin. Okay lang sa akin ang kulay ng balat ko. Wala akong problema. Hanggang sa makilala ko ang nanay niya. Noong unang beses niya akong pinakilala, wala kaming pinag-usapan kundi ang balat ko. Ni hindi man lang ako tinanong kung anong trabaho ko o kung saan ako nakatira. Halatang halata na hindi ako gusto ng nanay niya dahil sa kutis ko. Sabi ni Lester, hayaan ko lang daw. Huwag ko nang pansinin.
Joy, tara! Coffee tayo. Aba, may baon siya, oh. Nagtitipid kasi ako ngayon. Sikim na lang yayain mong magkape. Bakit parang problemado ka? Friend. Uy, ano ba kasing problema? Nicole, tulungan mo nga ako. Baka may alam kang pampaputi, yung pampakinis ng balat, ganun. Bakit? Balak mo magpaputi? Oo, sana eh. Ha? Ay, ang ganda ng balat mo, ha? Di ba nga, mestiza is out, morena is in. Magpapaputi ka samantalang yung iba, nagpapakihirap para maging morena. Kasi, yung mama kasi ni Lester, pinag-o-overthink ako. Ayaw ata sa akin. Hindi kasi ako mestiza. Bakit parang apektado ka? Kailan ka pa naging people pleaser, ha? Iba naman kasi yun. Nanay yun ang boyfriend ko eh. Ay nako, girl. Tigil-tigilan mo nga yan. Hindi mo kailangan baguhin ang sarili mo para lang dyan. Dapat magustuhan ka niya kasi gusto ka ng anak niya. Sapat na yon. O isa pa, hindi naman siya makakatuluyan mo kung sakali. Sabagay. Girl, hindi ka puputi kaka-overthink. Kaya halika na, magkape na lang tayo. Malaki man ang epekto ng opinyon ng nanay ng jowa mo, pero kapag tungkol sa pisikal, tama si Nicole. Hindi ko dapat binibigyan yun ng pansin. Nagpatuloy ang relasyon namin ni Lester. Pag pumupunta ako sa kanila, di pa rin maiwasan ng nanay niya na pansinin ang kutis ko. Siguro, nasanay na lang ako. Pero, may mga oras sa tinatablan ako tuwing nilalait niya ako. Dahil dun, sumasagi sa isip ko na makipaghiwalay kay Lester. Pero ayaw niya namang pumayag. Di nagtagal, nabuntis ako. Yung gusto ko na sanang lumayo sa nanay niya, kaso parang lalo kaming pinaglalapit. Sinabihan pa ako noon na pinikot ko lang daw si Lester. Ang lala, di ba? Pero nilunok ko na lang lahat ng yun. Wala pa sana sa plano namin ni Lester na mag-anak pero nandun eh. Kaya dun muna kami tumira sa kanila habang nag-iipon kami ng pampakasal at pambukod. Naku, eto na. Makikita ko na ang apo ko. Oh, ma. Dahan-dahan po. Baka madapa kayo. Ay, patingin, patingin. Ay, Anong problema, ma? nakuha ang pagkatsinito mo, anak, pero ang kulay. Ma, ito na naman ho ba tayo? Araw-araw pa naman akong nagdasal na magmana sa'yo yung apo ko. Pero walang epek. Maigi na lang, gwapo pa rin tong anak mo. Kita ko naman ang mukha mo sa kanya, pero medyo makulimlim lang ang balat. Sa dami ng makukuha sa'yo, Joy! Kulay pa talaga! Ay, pwede namang lakas ng loob na lang sana, hindi ba? Ma, huwag naman ho kayong magsalita ng ganyan. Ay, nako. Magpapahangin lang ako sa labas. Medyo nasuya ako, ha? Grabe naman yung mama mo. Ang lala naman ng mga sinabi. Pagpasensyahan mo na lang muna, mahal. Hindi ko rin kasi makontrol ang bibig ni mama. Tanggap ko na yung walang katapusang panlalait ng mama mo. Pero kung pati anak ko, ibang usapan na yon. Oh, mahal. Kumalma ka. Dapat sa'yo, nagpapahinga. Layo-layo mo muna sa akin yung nanay mo. Baka hindi ko siya matansya. Mahal, magkakaayos din kayong dalawa. Pues, di kami magkakaayos kung di niya titigilan yung panlalait sa akin. Simula nung ipinanganak ko si Nico, mas tumapang ako. Kung pinalampas ko yung mga panlalait sa akin noon, yung panlalait niya sa anak ko, hinding-hindi ko palalampasin. Buti na lang nung lumaki si Nico, nabawasan yung mga pasaring niya. Pero madalas, ako pa rin yung pinagbubuntunan niya kung bakit hindi naman ni Nico yung kutis ng tatay niya.
Mama, pwede po ba akong lumabas? Mamaya ng hapon, anak. Tanghaling tapat pa eh. Sige na po, Ma. Oh, anong nangyari sa balat mo? Bakit pulang-pula? Parang may mga sugat. O, si Lola po. Anong ginawa sa'yo ng lola mo? Siya po ang nagpaligo sa akin kanina. May sinubukan po siyang bagong sabon. Tapos, kinuskus niya po ako ng eskoba. Ano? Ma! Ano ginawa mo sa balat ni Nico? May sinubukan lang akong sabon. Bakit? Sabon? Para saan? Mahal, ba't sinisigawan mo si Mama? Sabi ni Nico kinuskus daw ng mama mo ng eskoba yung balat niya. Ma, totoo ba yun? Sabi kasi nung matanda sa palengke, nakakaputi raw sa balat yung ganun eh. Ma, ba't niyo naman ginawa yun? Utang na loob, ma! Di niyo pa rin ba tanggap na moreno si Nico? Huwag yun namang ituring na parang nakakahawang sakit tong kulay namin. Sa hindi ko matanggap eh. Akala ko makakalakihan niya rin yung pagiging moreno. Pero nagkamali ako. Ang sakit sa mata tingnan yung anak mo, ha? Siya nga pala. Siya na nga lang sana ang pag-asa ko para magkaroon ng artista sa pamilya. Napornada pa. Yan lang? Yan lang ang dahilan? Dahil lang gusto niyo mag-artista yung anak ko, kaya kinuskus niyo ng eskoba yung balat hanggang sa namula? Dahil gusto kong iligtas ang apo ko sa kamalasang namana niya sa'yo. Walang patutunguhan tong usapan na to! Bubukod na lang kami! Ilalayo mo sa akin si Nico? Ay ba? Sige, subukan mo! Ay, hindi ko lang susubukan! Gagawin ko! Mula ngayon, hindi nyo na masasaktan ang anak ko kahit kailan! Dear Love, matapos ang eksenang yun, tuluyan na kaming bumukod. Tutol si Lester nung simula pero sobrang nadadamay na kasi yung anak ko sa galit ng lola niya sa akin. Bilang ina, di naman ako papayag ng ganun. Kahit ano pang sabihin ng lahat ng tao, hindi ko ikakahiya yung pagiging morena ko. Nahirapan ng konti si Lester nung simula kasi nga salo niya lahat ng gastos. Pero naging mabuting padre de pamilya siya. Ginawa niya lahat para makapag-provide siya sa amin ng anak niya. Metro's #1 Love Radio. Basic!